Yun mga katoy, bibiyay tayo ng ano, ng ano ulit. Huwag tayo maingay kasi tutulog pa yung kapitbahay ko dahil tayo rito. Kaya mga katoy, maganda nga yung mga katoy kasi ano, umulan. Kakaintulan ng ulan. Yun, nakalili tayo. Good morning mga katoy. Mag-exercise tayo tuwing umaga. Magpalakas lang tayo ng ating mga katawan at panlaban natin sa virus. Yung may malakas na katawan, ingat virus. Okay, focus muna tayo sa pagdadrive mga katoy kasi madulas tong daan. Grabe ang lakas ng ulan kagabi. Yung mga katoy, bubukang liwayway na. Yun. Ano na yung mga katoy, quarter to 5. Bukang liwayway batawan. Yun mga katoy, dito nakaka ako si Machay sa may ano, kabilaan ng Wawa. Doon pa yung Wawa mga katoy. Pero tinisting ko dito mga katoy sa iba naman dyan. Tatry natin dito mga katoy sa gilid nung yung dulo nung ano, nung Wawa daw. Parang meron siyang water lily na open yung ano, makita mo yung tubig. Ay mga katoy grabe, putik mga katoy. Ibang klase yung putik mga katoy. Kumapal yung siwilas ng siwilas ka. Sige mga katoy, dumaan tayo. Tingnan natin yung basic spot doon kung pupuy tayo. Baka may dalag dyan mga katoy. Titisting natin yung lure natin dyan, yung frog lure. Yes, hindi mga katoy yun ang Wawa mga katoy, dulong dulo na yun. Yan, ganda. Yan ang facing spot natin mga katoy. Yun, wow. Yun mga katoy, yung ganda, tahimik na tahimik. Sana mayroon dalag dito. Yung sitap natin mga katoy. Wala mga katoy. Oh no. Tayo pinalad, lipat tayo sa ano, Wawa Dam. Ay, Wawa ano, Lake. Lipat tayo mga katoy. Ito yung mga katoy, ang ganda naman ng piece, ng spot mga katoy. Sige no. Ganda mga katoy, bakit kaya walang dalag dito? Yung paborito ng dalag mga katoy, mga ganyan mga ganitong ano. Yun ang ganyan, water lily tapos mga kangkungan. Grabe,
Ganda mga kasi. Puro kangkungan mga kasi. Tapos puro water lily. Ito pala pinagmamalaki ng anguno. Mga kasi may open din dun mga kasi. Yun. Dun sana kaso di pwede tayo wala tayong bangka. Kasi merong gumagalaw dito. May gumagalaw. May dalag talaga dito kaso talang ayaw kumagat. Yo mga katoy, lipat tayo sa may talaga wawa. Yo, dito na nga tayo mga katoy sa may wawa, ay may wawa part. Sa may dulo ko ng yun, dulo ng gulayan. Ganda ng facing spot mga katoy. Ito, damuhan na siya. Dami nagja-jogging. Ayun mga katoy, hintay-hintay lang lahat. Busing. Sana all may bangka para nakapunta sana doon. Ito pala yung wawa part mga kasi, yung ganda. Mamaya mga kasi pag pa-uwi na tayo, ikot ko pa yun doon para makita nyo yung eco park. Ito mga kasi sa dulo ng eco park yun, sa may gulayan. Ang ganda mga kasi yun. Dito pala ba kasi yung mga namamaril ang dami nila sa taas yun yun. Ano pa lang, pipisto pa lang siya. Diyan din mga kasi dalawa. Ito dalawa din, pipisto pa lang. Dito pala yung mga namamaril. Ang dami nila mga kasi. Yun, may sinusundo. Ayan si Kuya, saan nga pupunta to? Naninirador din yan mga kasi. So magtirador din pala tayo. Abang na lang tayo dito sa taas. Mukhang malabo dito mga kasi. Makakuha tayo ng pamimiwas. Mukhang maglulur na lang tayo mga kasi. Lure casting na lang tayo siguro. Balik natin. Yun, natitibog din yung mga kasi sa dulo. Ito mga kasi, try na nga natin ito mga kasi. Maliit. Uy, tinamaan mga katayo. Yun o. Mga katayo. Yun o. 1-0. At least di tayo naka-0. Na-0 man ito mga katayo. Yun o. Yes! Yun mga katayo. Yun. Yes, thank you Lord. Di tayo na-0. Tayo na 0 mga kachoy. Nice one. Thank you Lord at di kami na 0. Buti na lang. Pampano to tawag nito mga kachoy. Pampano ba to? Sa amin pampano to. Paano masabi?
Alam ko pampano rin sa Tagalog to eh. Sapul na sapul mga choy. Yes. Yan. Pamprito na mga choy. Sakto na to. Oh, haha. 4 fingers. Yun. Yung mga choy, may dalag ko yung mga choy. Tirahin natin. Yun. Ay, tinamaan mga choy. Ay, nawala. Oh no. Ang tanggal mga choy. Oh. So, yun. Tinamaan eh. Mukhang may tiniras kuya. Hindi ata tinamaan mga choy. Wala, di tinamaan. So, yun. Minsan talaga pumapalya rin sila. Ako pa kayang tirador to atin. Ay, tatay eh. Nakaposting si tatay sa taas. Nakayari si tatay mga tatay. Nilaglag niya lang dun sa ano yung ano, 3 fingers dun sa bangka sa baba. Yun, shoutout sa'yo tatay. Galing mo. Lure plug din yan. Ayan, lure plug din pala ginagamit niya. So karamihan dito mga tayo naglo-lure plug. Tapos nagtitiksay. Ang dami nga dito mga tayo. Doon sa dulo. Alas 9 na mga tayo. Umalis ako sa bahay. Anong oras? Alas 5? Ay alas 4, quarter to 5. So mag alas 9 na. Maya maya uwi na tayo siguro. Ganda dito mga tayo. Ang dami. Wawa Plaza to mga tayo. Sa Angono, Rizal. Okay. Subok pa ako mga tayo. Mga 30 metros siguro. Yun mga katoy, pahinga lang muna konti, uwi na tayo mga katoy. Nakaisa lang talaga ako. Pumunta pa ako din mga katoy. Pinuro ng matanda, yung pala wala na rin pala, puro na rin water lily. So uwi na tayo. Yun mga katoy, pahinga muna konti. Mga katoy, uwi tayo. Thank you sa inyo mga katoy sa pagsakon sa akin. Yan mga kasi ang ganda mga pag gusto mo pasyal dito, yan sa gilid pa ng lawa. Yun, ito yung pinakang ano nila, opisina. Yun. Yan, Barangay San Vicente, Angono, Rizal. Ganda rito pa rin pala. Ayan. Yun. Ganda ng part nila dito. Maliit lang. Ayan mga kasi. Yun. Doon tayo galing mga kasi. Sa dulo na yun. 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 Yun, uwi na tayo mga katoy. Nakaisa lang tayo mga katoy, pero okay naman, nag-enjoy naman tayo. Nakapamasyal naman tayo sa Eco Park ng Angono Rizal. Yun.